Alright mga katoto, for today's vlog, food trip naman tayo. Saang lugar ito? Dito lang naman sa Manawag Coastal Road Street Food. At kung bago ka pa lang dito sa vlog ko, mga katoto, baka naman pa-follow, like, and subscribe. Maganda dito, masarap ang mga kainan dito, kaya babalik-balikan mo siya. Kita mo naman mga katoto, maraming choices. Bahala ka pumili ng napupusuan mo. Okay? Meron din sila ditong beef pares at talagang malapot at nanunuot ang sarap ng sabaw. Tingnan mo naman, bahala ka na maglagay ng gulay. Hindi ko alam kung only toppings ng gulay ito. At sa halagang 45 pesos lang. Shishling hub. Shishling sisig nila 120 pesos. Pwede na. Kaso puro taba naman ata. Bahala ka dyan, order mo yan. Talaga nga namang shishling hot. Wow naman! Wow! Wow! Ito yung siomay nila, homemade. Saktong lasa lang, hindi maalat. Qualitax, ay! At dyan nga pala tayo umorder mga katoto. Siyempre, in-order natin mga katoto, pork liempo. 130 pesos. Kita nyo naman, kulay pa lang. Panalo na. Yun nakita natin yung tropa nating mga katoto. Kanya-kanya din tayo ng trip sa pagkain. Sa kanila, beef pares ang trip nila. Sarap. Naging kusa na. Ba't gano'n katang gumawa mo sa iPhone? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! May mga natugtog din ditong mga acoustic bands. Okay, God bless. Hanggang sa muli.